today. Mimit ako kasama ng friend ko. Filipina din siya, kaya let's go. Kailangan ko nang magbihis. And yun lang. Kaya, let's go! Outfit of the day. Okay, let's go. Kumuha kami ng taco speculoos, bubble tea to. Since alam ko sa Pilipinas gusto niyo yung bubble tea, dito din yung mga tao gusto nila yung bubble tea. Kumuha siya kasi ako hindi ako kumuha kasi ayoko. Kumuha siya ng taco spec, yung meron siyang speculoos. C'est quoi taco? C'est comme du ube, non? Ube at speculoos. Hi! Je sais pas quoi dire, ouais. Dis, je m'appelle Yann-Marie. So, kagabalik ko lang sa bahay. Hindi ako masyado nag-vlog since una wala na ng battery yung camera. We're back home sa Ate Lili. Nagagawa siya ng pizza. Tignan natin paano siya maggawa. Wala na, ang dami, no? Ako masyado nagkukuking. Nagluluto, kaya hindi ko masyado alam paano gawin. Naglalagay tayo ng all-purpose cream. Yun yung tawag sa Tagalog, all-purpose cream. Laki naman dito. Nahiwa ka dito, Wesh. Yes, this is little. Yes. It's better. Okay. Yan, tinanggal. Ganun ginagawa ko. Hindi ko na alam pala. Ako hindi ko alam. Never ako Or like this. You can cut like this. And then, kung mali yung ginagawa namin, sorry kasi hindi kami professional. Yun, ganyan, no? Dapat pala sa dalawa. Hiwa, tapos dito. Then, kesa dito. Tapos dito. Kailangan tanggalin yan eh. Ganyan dapat sana ginawa natin. Tapos ganyan natin tinanggal. So na, hiwain mo ng dalawa. Like this. And then, like this. Maliit. Yung pizza nito, it's chicken barbecue pizza. Tapos naglagay kami ng all-purpose cream. Then, yung poivron, tawag sa French, bell pepper in English, and Tagalog, or pulang sili. Tapos, kailangan ng onions. Natin lang balatan yung balat. Matanggalin yung balat ng onions. Tapos, yung maganda kasi, pag gumagawa ng pizza yung mga tao, free sila maglagay anong gusto nilang lagay. Like, if they want maglagay ng something else, pwede naman. Diba? So ngayon, yung mga pulang pepper. Muna. Red pepper. Red pepper. Masarap yan to. Super sarap. Ako kumain ako ng sinigang pero gusto ko pang tignan yung pizza na gagawin ni Ate Laila. Yes. Because madali lang magawa ng pizza. Right. Kahit anong gusto ning lagay, pwede naman lagay. Si Ate Lila, mahilig siya na luto. And mag-bake. Kailangan din kahit natin mag-bake one time. Yes.
Anong bake naman natin? Something na hindi pa natin ginawa. Kasi yung croissant. Tapos, I need you to cut yung onion. Tapos, ganyan, no? Yes. Ready? Ito. Tapos, so, ikot natin sa, dito nakasulat yung pizza. Ayun, yun yung design yung drawing niya. Tapos, lagay natin 200 degrees kasi nakalagay 200. I need the onions ngayon. Lalagay natin ganyan, onions. Yung maliit na like this. Dapat yung hiwa para mas masarap. Yes. Si Mama, meron siyang binili na yung favorite na ice cream ko, yung Mars. Hindi ko alam kung meron dun sa Pilipinas noon. Version ice cream naman yung bar na. It's very, very good. This is the ice cream na Mars. Very good. I like ang whatever na. Meron ko yung last. Lalagay lang natin yung, anong kakasa yan? Chicken barbecue. Konti lang. Sauce. Barbecue sauce. Hindi pa pala tapos. Yan. I don't know. Masarap, madaming sauce, I think. Then, the last nalagay natin is, Let's take a ooh, raining. lagay natin like 10 minutes. What time? 10 minutes? Tapos, basta bantayan lang natin kasi hindi ko alam yung time. How many minutes have passed now? 15 minutes na. Hintay pa tayo ng 4 minutes, 37, 36, 35 seconds bago makain na yung pizza natin. Of course, ang araw kong kinakain ngayon, pero akong kain ng kain, pero buti na lang, fast yung metabolism ko, kaya hindi ako matabagan. Kaya, pwede ako kumain. Oh my god, 2 minutes more! Reveal! Pizza reveal! Oh, it's very hard. Very good, smells good. Ang bango. It's ready to eat. Hintayin lang natin na lumamig konti. Pizza cutter. Pizza cutter. You need to say it like me. Pizza cutter. Pizza cutter. No, you're doing it wrong. You need to say cutter. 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 Ayo! New nails check! Ito.
you. I'm gonna eat today. Wow! Masarap lagyan ng... Look at this. Okay, we're gonna tikman it. Taste. Tikman. It's this day. It's very good. Masarap siya. Sarap. Masarap! I like it. Parang talagang chicken barbecue. May chicken barbecue kaya lang. I mean, you know, chicken barbecue. Ang dali pala itong gawin. In 30 minutes or less, meron ka na. Chicken barbecue pizza. Pizza ng chicken barbecue. It's very, very good. Dessert. This is my dessert for tonight. Guys, tatapusin ko yung video ko dito. As always, dito ko palagi tinatapos yung mga video ko sa kwarto ko. So yes, you guys know what to do. Like, subscribe, share, comment. And, oh, and by the way, may papa-shoutout ako. This is my first shoutout. I'm so excited. Hindi ako makatiniwala na meron akong shoutout since this is my first time na gagawin ko to. Kaya, since tinanong niya sa akin sa Facebook kung pwede ko siya shoutout, gagawin ko yun ngayon. So, yung pangalan niya ay Ariel Francis Wenceslao. Hi! Thank you for watching my videos. Sana manonood ka pa rin ng mga videos ko in the future. And thank you so much to being one of my first na nanonood palagi ng mga vlogs ko. Kaya thank you. Ito yung first na shoutout ko, so I'm very, very proud. So, kung gusto niyo magpa-shoutout sa akin, sabihin niyo lang sa akin para i-shoutout ko kayo in the future. So, DM niyo lang ako sa Facebook or comment niyo kung gusto niyo magpa-shoutout sa akin. Bye! So yeah, thank you sa mga nanonood ng mga videos ko. I'm really, really grateful. Stay tuned since marami pa akong ilalabas na videos. Thank you for watching and bye!